guys! Welcome to my channel! And this time, naisipan ko namang gumawa ng product review from Shopee. Kasi alam naman natin na kapag bibili tayo sa Shopee, gusto nating makasigurado kung okay nga ba ang product na bibilhin natin. Kaya without further ado, let's check this out. No. Wala pa eh. Kuha na ganay, low, wala ganay. Iya,